Hello, good afternoon. So today we will answer the comprehensive problem given to you last February 24, 2021 about the business of Baby Lapuz, an entrepreneur who opened up a dance studio last September 2021. Okay, so we will be doing journal entries, ledger, trial balance, adjusting entries, and the worksheet preparation, which includes the um, adjusted trial balance, income statement, and balance sheet. So, simulan muna natin sa pagsagot ng general journal para dire-diretso tayo ng pagsagot. So, on September 1, so since during the month of September 2021, the following transactions have occurred. Assuming that September 2021 ay natapos na or nangyari na. Okay? So, September 1, we have the first transaction. Lapuz invested cash in the name of the business, 1 million pesos. So, the effect of the transactions or the transaction is on the asset, which is cash, and on the capital, since Lapuz invested for the business. So we will enter cash as debit since may nadagdag na pera sa business at nagkaroon din tayo ng capital. So we will credit Lapuz capital of 1 million pesos. Okay, so we will put a description: invested cash in the name of the business. Okay, so next, September 2, she made a contract in a studio type condo unit and paid 6 months rent in advance for 80,000 pesos. So, since she made a contract and paid 6 months rent in advance, therefore, nagrenta ka ng condo na hindi mo pa nagagamit for 80,000 pesos. So, lahat ng mga expenses natin na hindi pa natin nare-realize or nagagamit, ang tawag natin sa kanya ay prepaid expense. And prepaid expenses are still part of asset kasi hindi pa natin siya nako-consume. So, asset pa rin natin siyang maituturing. So, asset, it affects the asset, and since the transaction tells that Baby Lapuz already paid for the 6 months rent, so we will also identify cash. So, dalawa yung naging effect sa transaction sa asset. Nadagdagan si asset, nabawasan din si asset. So, therefore, we will debit prepaid expense or prepaid rent and credit cash since nabawasan yung pera natin. So, that is 80,000 pesos. So, we will put again a description. Paid 6 month rent in advance. So, kahit hindi naman sobrang haba yung description natin, again, as long as naiintindihan natin yung nangyari sa transaction na yun. Next is acquired office cabinet amounting to 18,000 pesos. So, bumili ka ng office cabinet for 18,000. Ang naapektuhan sa transaction ay both asset. Bakit po? Kasi kapag silent ang transaction, automatic binayaran po natin yun ng cash. So, nakabili ka ng office cabinet, nadagdagan ng asset, debit, office cabinet, or this is actually allocated as furniture and fixture kasi ang nature ng asset na yan ng mga office cabinet ay itemize sa mga furnitures and fixtures. So that is 18,000 pesos and
cash, since nagbayad tayo ng cash na 18,000 pesos. Next naman is the description. Again, acquisition of office cabinet na lang para malinaw kung ano yung binili natin sa transaction na to. Next, September 4. Bought office supplies for record-keeping purposes good for 9 months, amounting to 26,000 pesos on account. So, in this part naman po, kung makikita natin, bumili ka doon ng office supplies good for 9 months, meaning bumili ka ng gamit na hindi mo pa mako-consume, na hindi mo pa magagamit. So, therefore, part pa rin siya ng asset. Okay? So, we will debit office supplies, 26,000, and credit accounts payable since hindi mo pa siya bayad. Okay? You bought office supplies on account, so the credit accounts payable, 26,000. So, again, description, bought office supplies on account. Next, 5. Rendered services to clients for Zumba instruction, 35,000 pesos. So, ang naapektuhan sa transaction, nag-render ka daw ng service. So, syempre, may pumasok na pera. Okay? At nagkaroon ka ng revenue. So, debit cash. Same treatment din po sa payable or kaya sa receivable. Kapag silent ang transaction as a buyer or as a seller, bumili ka or kaya nakabenta ka or nakabigay ka ng service at silent si transaction, automatic kay cash siya papasok. Okay? So, debit cash, 35,000 and credit service revenue, 35,000 pesos. So, rendered services to clients. Yan. Okay na yan. Rendered services to clients. So, kung mapapansin natin dito sa E-part, hindi na inalis ni ma'am ang reference number. So, dapat yan lalagyan natin ng reference number. Kasi, may sagot na to before. Binara ko lang para masagutan natin siya today. So, always remember to include reference numbers every after the account titles. Okay? Next is 9. Bought a dance equipment worth of 44,000 pesos, paying 10,000 in cash and the balance on account. So, may dalawang nangyari. So, dahil bumili ka ng ng dance equipment na nagkakahalaga ng 44,000, binayaran mo daw ng 10,000 in cash at ang balance ay utang. So, ang naapektuhan sa transaction ay assets and liabilities. So, asset, debit, dance equipment. Kasi, nagkaroon ka ng panibagong gamit sa studio. So, that is an asset worth of 44,000. And, meron tayong cash na binayaran. So, since binayaran natin siya, lumabas si cash worth of 10,000. So, credit cash, 10,000. At yung natitirang balance natin is on accounts payable. Kasi nagkaroon tayo ng utang. So, pwede natin sabihin, bought dance equipment with partial payment. Kasi hindi naman full yung naging payment natin. Nag-down lang tayo ng 10,000 pesos. Okay? So, this is a compound entry kasi kung mapapansin natin, natin na ilagay. Yung balance natin, so the difference between 44,000 and 10,000 is 34,000 pesos. So, this is a compound entry kasi kung mapapansin natin, double effect sa asset at isang effect sa accounts payable, pero si asset nadagdagan at nabawasan siya.
So, kapag merong more than 2 na entries sa journal, so that is called compound entry. So, next, let's move forward to September 12, performed professional services. So, kapag ang keyword natin ay performed, rendered, execute, conduct, basta ginawa mo yung service mo sa clients mo, automatic papasok yan sa service revenue. So, since ang transaction natin sa September 12, performed professional services, 15,700, silent si transaction, walang sinabi kung on account siya or on cash siya, so automatic cash ang papasukan niya. So, since nag-render ka ng service or nag-perform ka ng service, may pumasok sa'yo na pera, binayaran ka na nagkakahalaga ng 15,700, so debit cash, and credit service revenue. Si service revenue po ay hindi nababago, lagi po siyang naka-credit lang. Hindi po siya nababawasan, lagi lang po siyang nadadagdagan. Kapag nabawasan po si service revenue, makikita na lang natin yung reflection niya sa income statement kapag nag-declare po tayo ng losses. Okay, para for the purpose of journalizing, hindi po nababawasan si service revenue. Lagi lang po siyang naka-credit. Or unless tayo ay nag-close na ng libro, tsaka lang natin i-reverse ang entry natin. Okay, so let's say performed professional services. Okay, so next is 14. September 14, performed dance instruction, receiving 17,300 in cash and the balance of 9,070 on account. So, ito naman, kung yung isa kanina, isang single transaction lang siya kasi as simple as wala ka nakitang on account or on cash, so automatic ay cash natin siya i-allocate at service revenue. So, 14, kung mapapansin natin, compound ang entry na to kasi nag-perform ka ng dance instruction, nakatanggap ka lang ng partial payment ng cash, at may utang pa sa si client na 9,070. So, automatic, fix na yung entry natin kay service revenue. Siya na yung naka-credit side natin. But, ano muna yung i-debit natin? So, debit cash, and that is 17,300. And credit account, debit accounts receivable, 9,070 at service revenue. Ayan, service revenue, yung total po ng natanggap na cash at utang ni client, so 26,370. Kapag sa atin may utang si client, so naka-asset pa rin siya kasi future mo siyang matatanggap. Kaya nga siya receivable kumbaga matatanggap mo siya in the future. To be received, the amount to be received in the future. Okay, so perform dance instruction with or receiving partial payment. Okay, 15, paid advertising company for promoting the studio, 400 pesos. So when you pay for advertising company, so that is an expense. Every time na may babayaran tayo, ano yung nature ng babayaran? So advertising, so that is an expense para mag-promote ng studio mo. So debit, advertising expense. So ang naapektuhan sa transaction ay owner's equity. Nag-decrease ang owner's equity natin kasi nagkaroon tayo ng expense. Nag-decrease din si asset natin kasi may binayaran tayo. So debit, advertising expense 400 and credit cash 400. So paid advertising company. So ayan lang. Ganun lang kasimple. 16, paid 3 dance instructors, 8,000 each. This cut off. So nagbayad ka ulit ng dance instructors mo. So that is
8,000 each. So, sila ay tatlo. So, 8,000 times 3, 8, 16, 24,000 pesos. So, ang debit natin ay salaries expense kasi gasto siya ng company. That is 24,000. And credit cash kasi again paid. When there is a word paid, automatic may mababawas sa'yo na cash na 24,000 pesos. Okay? So, 16 paid 3 dance instructors. Yan, okay na yan. Next, 17. Conduct an extensive workout training to senior citizens of Batangas City, 22,000 pesos. I remembered one student from your class na nagtanong kung ito po ba ay papasok as ano po ba yung nature daw ng transaction. Parang ganun yung tanong niya sa akin. So, since ang nature ng business, sabi ko tumingin siya sa mismong nature ng business ng may-ari. So, since ito ay dance studio, ay nag-conduct siya ng extensive workout training to senior citizens. So, meaning, nag-render siya ng service. Okay? So, dahil nag-render ng service, silent si transaction, nag-increase ang cash natin ng 22,000 pesos at nagkaroon ulit tayo ng service revenue na 22,000 pesos. Okay? So, again, description, conduct an extensive workout training. Okay na yun. Training. Okay, 18. Received an advance payment from group of employees, 32,000 pesos for dance training to be conducted at the end of the month. So, since wala pa siyang nangyayari or baga hindi pa siya na gagawa or hindi mo pa maibibigay yung service mo, binayaran ka lang in advance, so meron kang unearned ngayon. Meron kang hindi na i-render na service. Pero since naka-receive ka ng 32,000, so receive 32,000, so that is cash. Nakatanggap ka ng cash at dahil hindi mo pa siya nare-render, so hindi pa natin siya po pwedeng i-treat as your revenue, as your earned revenue. So, dahil hindi pa siya na-earn, ang item natin doon or ang tamang account title natin doon ay unearned service revenue, which is a liability, an increase in liability. Kasi, kumbaga, may utang ka sa client mo, hindi pera, pero service mo. Okay? So, advance payment for dance training at the end of the month. Or pwede natin sabihin, advance payment for dance training in the future, for future use, or for future performance, or for future training, whatsoever. Okay? Basta may identify natin doon kung ano yung nature ng transaction. Next is 19. Received a bill from PLDT 5,000 pesos. So, since nakatanggap ka pa lang ng bill, wala ka pang babayaran, pag nakatanggap ka, we recognize that as an expense, pero hindi pa natin siya babayaran agad. So, therefore, ang PLDT, that is telecommunications expense, that is 5,000 pesos. And since hindi pa natin nababayaran, so papasok siya sa telecommunications payable. 5,000. Let's check first the account title given. Kung meron telecommunication, ayan, may telecommunications payable, merong telecommunications expense. So, positive tayo doon. Okay? Next,
20. Borrowed 50,000 pesos in notes at BDO. So, nanghiram ka ng 50,000 pesos na notes sa BDO. So, therefore, pag nanghiram ka ng pera, magkakapera ka. So, nag-increase ang assets natin na 50,000 pesos. At nag-increase din syempre yung liability natin kasi nangutang tayo. Nagkaroon tayo ng utang. Kaso this time, ang utang natin, isinulat natin. May written note tayo regarding sa utang natin na babayaran natin siya. So, since written note ang ang nature ng utang natin, so that is notes payable worth of 50,000 pesos. So, borrowed money at BDO. Okay? And 23, September 23, Lapuz withdrew cash from the business for personal use. So, naglabas ng pera si Lapuz para sa personal use niya. So, meaning, nabawasan yung asset mo ng 5,000 pesos, nabawasan din yung owner's equity mo ng 5,000 pesos. So, since ganun ang nangyayari sa transaction, nabawasan si cash, nabawasan si withdrawal, nabawasan si equity, nagkaroon ka kasi ng withdrawal. So, ang account title natin for withdrawal, Lapuz Withdrawals, 5,000 pesos, and cash. Kasi nabawasan na yung pera mo. Withdraw na siya. Okay? Withdraw from the business for personal use. Okay? Next, 25, rendered services on account. So, this time naman, nag-render ka ng service, nag-perform ka ng service, pero on account siya. So, ikaw ba ang may utang o si client? Kasi nag-render ka na. So, meaning, nabigay mo na yung service mo, kaya siya naging on account. Ibig sabihin, si client ang may utang sa atin. So, that is accounts receivable. $2,123 and credit service revenue. Si accounts receivable po, nagiging credit lang siya in the sense na kapag natanggap na natin yung pera na utang ni client sa atin. Pero hanggat hindi pa nababayaran ni client ang utang niya, so debit lang lagi ng debit si accounts receivable. The more na dumagdag ang utang ni client, debit lang ng debit si accounts receivable. Ganon din naman ang nature ni accounts payable. Kaso that part, ikaw naman yung may utang. So, credit naman siya ng credit. Mababawasan lang siya or madedebit lang si accounts payable kapag ikaw ay nagbayad na. So, same ganun din sa accounts receivable. Kapag nagbayad si client, tsaka lang natin siya maike-credit. Okay? So, rendered services on account. 26, acquired a 20 by 20 feet of mirror for the studio. So, ano si mirror sa part ng asset? So, that is furniture and fixture. Kasi finifix natin siya, nire-rearrange natin siya. Okay? Kaya siya naging furniture and fixtures. So, since he acquired a mirror for the studio, so dadagdagan si asset natin, nag-increase ang asset, which is the furnitures and fixtures. Furniture and fixtures rather. So, let's check ano ba yung naibigay natin. Okay, so meron makahiwalay. Furniture and fixture, office cabinet, and mirror. So, lagyan natin ito ng mirror. Yung kabila, yung nauna pala natin, balikan lang natin ng saglit ha. Yan. Furniture and fixtures, office, table. Para naka-identify lang siya. And, dahil nag-acquire ka for cash, silence si transaction, that is for cash, 9,088 pesos. 9,088 pesos. Acquired mirror or acquired mirror, okay na yan. In cash, lagay na lang natin para detail. Acquisition of mirror in cash.
So last two, we have 27. You paid prime water, so nagbayad ka, meaning nabawasan na naman si asset mo at nabawasan din si owner's equity kasi nagkaroon ka ng expenses. So, prime water is a utilities expense kasi siya yung mga main necessities ng business, water, electricity, okay? So, debit, utilities expense. Ang expense po, lagi po talaga itong naka-debit at never po siya naka-credit or naka-credit lang siya every time na magko-close tayo ng books. That is the reverse entry. Pero kapag normal transactions, hindi po natin binabawasan ang expense natin kasi mas lalo pa nga siya nadadagdagan. Okay? Hindi po natin siya mababawasan kapag may receipt na. Okay? Once na nabigay na yung expenses natin, hindi na natin siya mababawi. Yun na yung amount niya. Unless, may maling na ilagay na amount sa receipt ninyo or sa bill ninyo, tsaka pa lang natin siya mare-reverse entry. So, that is 1,200 and credit cash. Ganun ulit, 1,200. So, double check as well your amounts kasi kahit sintavo lang yung mawala or hindi natin mailagay, so magre-reflect siya agad na may kulang tayo at hindi tayo magbabalanse. Paid prime water. Paid Meralco. So, Meralco is an electricity, so utilities pa rin siya. Nagkaroon ka ulit ng expense, dagdag sa expense na 6,000 pesos. Laki naman ang kuryente nito. And credit cash, kasi nagbayad ka ulit, 6,000 pesos. So, we will allocate paid Meralco. Okay? So, we're done already with the journal entry for the business of Baby Lapuz. Pero ang required kasi sa atin ay hanggang balance sheet. So, we will do until the balance sheet. So, before we proceed to the second requirement, which is the adjusting entries, we will first identify the different ending balances of each account title. Magkano na lang ba yung natirang cash? Magkano na lang ang natirang receivable at yung iba pang mga account titles. So, let's proceed to the ledger. Ayan. Kung mapapansin nyo po, may mga nakalagay na. Hindi ko na siya binara. Kanina wala yan nung hindi pa tayo nagdo-journalize. Kasi naka-auto siya na computed. So, ayan na. Nag-reflect na siya dito. So, ang shortcut lang again natin para magawa natin si ledger, balik lang tayo sa general journal. So again, dapat lahat ng mga inputs natin sa general journal natin ay accurate para ang maging kalabasan din ng ledger natin ay accurate. So pagdating sa cash, iisa-isahin lang natin lahat ng merong mga cash na na-incurred or nabawasan for the month of September. So, bibilangin natin yan, cash ng September 1, September 2, 3, 5, 9. Okay? So, ganun yung gagawin natin para maipasok natin siya sa ledger. Kung mapapansin natin, ito yung date niya, sunod-sunod, 1, 2, 3, 5, 9. Tapos yung mga yan, hanggang 28, yan yung mga meron lang cash. Either debit or credit. Okay po? So, sa paggawa naman po natin ng journal, ay ng ledger rather, kung mapapansin natin, meron tayong date. Laging dapat nakalagay yan kasi ang pag-entry natin ng transaction sa accounting, fina-follow natin, dapat naka-chronologically arrange. Okay? From the date of the incurrence ng specific na account. Okay? So, itong mga GJ1, GJ2 na yan, yan yung pages ng general journal. General journal, yung one, that is the page. Okay? So, since medyo mahaba yung ating general journal, so doon natin siya ma-identify kapag tingin na tayo ng scale ng ruler, kapag kung ano yung kasya lang sa isang page. Doon siya na-identify kung page 1 or page 2. Now, so this is the debit and credit side of the ledger. So, ito, dito magre-reflect
yung entry natin kanina sa general journal. So, kung mapapansin nyo, September 1, naka-debit si cash. So, balik tayo kay general journal. September 1, naka-debit nga si cash. Pero, on September 2, makikita natin, naka-credit naman si cash. Kasi nag-rent ka ng condo unit, nagbayad ka for advance deposit. So, kung titignan natin sa general journal, naka-credit nga rin si cash. So, yun ang purpose ng paggamit ng ledger. Ng debit and credit side na to. Okay? I-record mo lang kung ano yung naging record mo sa general journal para mailagay natin itong mga amounts na ito. Now, paano po computein yung mga ending balances? So, plus or minus lang po tayo. Yun po yung lagi nating tatandaan para hindi po tayo nagkakamali. Okay? So, hindi tayo pwedeng mag-drag kasi nga, pwedeng mag-plus, pwedeng kang magdagdag, pwedeng mabawasan yung pera natin. So, it depends. Okay? So, kagaya nito, since September 1, wala pa namang beginning balance ng August kasi September lang naman sila nagsimula. So, since walang beginning balance, yung debit na 1 million, yun lang din yung balance niya ng September 1. Pero, since nung September 2, may nabawas na tayong condo ng advance payment sa condo na 80,000 pesos, so yung balance mo mababawasan din. So, from 1 million, nabawasan ka ng 80,000 pesos, naging 920,000 pesos na lang siya. Same with September 3. Sa September 3 naman, balikan natin sa general journal, naka-credit din si cash. So, tama, 'di ba? Naka-credit si cash na 18,000 pesos. And since credit ito, bawas ulit to kay cash. So, ganun ulit yung gagawin natin. From the last balance, na 920,000 minus 18,000. So, that is 902,000. So, ganun po yung gagawin natin for the rest of the cell. Plus, na 35 minus 10 plus 15,7 plus 17,300 and so on and so forth. Basta nandito lang siya nakalagay. Okay po? So, ganun din ang gagawin natin sa lahat ng mga account titles na meron tayo. Hahanapin lang natin yung amounts nila sa general journal at ire-reflect lang naman natin dito sa ating ginawang ledger. So, always remember din class na kapag magto-total tayo ng cash natin, dapat laging naka-double rule. Okay? Highlight lang yan ni ma'am ng pula para mas madali natin siyang matandaan na yan yung amount ng ending balances natin. Okay? So, ganun din sa prepaid rent, furnitures, office supplies, furnitures and fixtures, office cabinet, and dito pumapasok yung tinatawag nating debit and credit system. Okay? Yung rule ni debit and credit na kapag asset, since ito ay cash, ito ay accounts receivable, so yung mga assets natin dito, ang kanilang balance dapat laging naka-debit. Okay? So, kapag liabilities naman, ito, ang balance mo dapat laging naka-credit kasi magre-reflect tayo ng mga ending balances na to sa trial balance natin. So, since we have already computed the balances of each account, so, ita-transfer na natin siya sa trial balance. But, before we do that, kung mapapansin natin, sa capital, may sobra tayong mga cell, withdrawals, may sobra ka ring cell, service revenue, may sobra ring, wala pala kay service revenue. So, dapat meron si service revenue na extra. Kasi, i-close natin siya later on. So, bawasan natin to si withdrawal. Isa lang naman yan. Dagdagan natin si service revenue. Oops. Bakit yun? Wala pala. Ayan. So, ito, hindi natin siya i-double rule kasi may final pa itong amount. So, balik natin siya sa black. Okay. So, the last balance is 101,193. So, may mga blanks tayong nailagay. Kung mapapansin natin, oops, bakit walang rent expense ito? Rent expense.
Ay, hindi natin nalagyan ng rent expense. So, balik tayo doon kay rent expense. So, this is September. Wala pa tayong na-incurred na rent expense kasi nag-prepaid pala tayo. So, wala talaga palang amount si rent expense. Sorry, nalito na si ma'am. Prepaid rent pala yung binayaran natin kanina. Kaya siya blank. Okay? Kasi wala tayong na-incurred sa kanya. Basta lahat ng mga accounts na required dito sa chart of accounts natin, naka-reflect na agad siya sa ledger. Kaya medyo confusing siya sa part ng iba kasi may mga ledger na siya pero wala pa tayong mailagay. Bakit po wala tayong mailagay? Kasi sa general journal, hindi naman natin siya ginamit. Okay? So, kung ano lang yung mga ginamit nating account title sa general journal, yun lang yung lalagyan natin ng amount sa ledger. Okay? Pero supposedly kasi, every time na nagdo-journalize tayo, kahit anong klaseng journal yan, dapat naka-reflect dito sa ledger natin. So, meron kasi tayong 3 klaseng journals na ginamit dun sa previous discussion natin. We have general journal, yun yung pinakauna. Then, meron tayong adjusting entries, nandun yung adjusting journal natin. Nandun yung adjusting entries natin sa adjusting journal kasi may mga amounts na hindi natin nakita o mga na-realize na pala hindi natin napansin. So, i-adjust natin siya. And yung closing entries natin. Nasa closing journal natin yan. Okay? Nasa special journal natin siya. Alright? So, let's move forward to the trial balance. Unadjusted trial balance. So, unadjusted siya kasi hindi pa tayo nakakapag-adjust. So, unadjusted trial balance. So, ganun din dapat yung title niya. So, okay lang kahit hindi ganito yung sagot ninyo nung una. Okay, para hindi lang tayo nalilito. So, from the ledger, since we have computed already the ending balances, lahat ng mga naka-red na yan, i-reflect na natin siya sa unadjusted trial balance. So, kung makikita natin, sa unadjusted trial balance ay naka-itemize na rin lahat ng account titles. So, kung ano po yung nakasulat sa chart of accounts, dapat reflected na rin siya sa unadjusted trial balance. Hindi lang natin siya lalagyan ng amount. Okay? Para hindi na tayo malito. Kasi when you are preparing for bookkeeping NC3, kung sino sa inyo man ang mag-take ng bookkeeping NC3, kung gugustuhin natin after we finished our senior high school, ganito yung pattern na ginagamit natin. So, kaya itinuturo na agad siya ni ma'am sa inyo at hindi na kayo mahirapan. Okay? So, i-reflect lang natin yung mga balances from ledger. So, lahat ng mga hindi pa natin nagagamit na accounts, kung mapapansin nyo, blanco sila. Wala pong mga nakalagay. Yung hindi pa natin nagagamit na mga account titles. Sorry. Nagamit na pala natin to. Salaries payable, hindi pa. Bad debts expense, office supplies expense, mga depreciation expense, hindi pa natin nagagamit. So, blank lang po sila. Okay? So, from the ledger, again, you need to know yung debit and credit principle natin para ma-reflect natin siya dito. At kung makikita natin, kapag asset, sabi ko nga sa inyo, assets and withdrawals and expenses, lahat yan debit accounts. Okay? So, kapag nakuha mo na yung pinaka-ending amount ni cash, ito na lang yung natitirang pera mo for the month of September based on our computation. Sa debit natin siya ilalagay kasi debit account siya. Pero ito ay mga credit accounts. Accounts payable, yung liabilities natin, and service revenue and capital. Okay, yung owner's equity natin. Kasi si capital at revenue, papasok yan sa owner's equity. So, kaya sila naka-credit. Kasi sila at talaga ay credit account. Okay, ang dagdag nila, laging nasa credit. So, kapag na-total na natin lahat ng amounts na yan, dapat tayo ay balanse sa huli. Again, kung mapapansin nyo, yan ay naka-double rule, naka-color red. Para highlighted at nakikita agad natin na balanse tayo sa transaction. Okay po?
So, dapat balance. Pero hindi ibig sabihin na balance tayo sa unadjusted trial balance ay tama na tayo. May mga tinatawag nga, ulitin lang natin ulit, yung tinatawag nating forced balance. Yung pinilit mong magkaroon ng double entry para lang mabalanse natin yung huli. Kasi pag sinabi mo namang double entry bookkeeping, yung debit natin at credit sa general journal, parehas lang ng amount. Okay? So, ganun lang yung ginawa natin para magbalanse. Pero hindi ibig sabihin tama ka. Okay? So, makikita yan, masasabi lang natin na mali ka kapag isa-isang amount na yan, may maling ending balance kasi mali yung pag-input mo. Halimbawa, nailagay mo siya kay cash pero dapat pala receivable siya. 'Di ba? Pero papasok pa rin sa service revenue, kaya balance ka pa rin. Pero mali yung nandito mong amount. Nasa cash at accounts receivable. Kung nagkamali ka nga ng entry. Pero ito yung ginawa natin, tama naman yung entries natin. So, naging tama naman yung balance natin kasi tama nga yung nailagay natin sa ending balances or na-compute nating ending balances. Okay? So, we're done already with the general journal, ledger, and unadjusted trial balance. Now, let's proceed to the adjusting entries. Dito tayo medyo nalilito kapag mag-a-adjust na tayo. Yeah? So, again, kapag nag-a-adjust tayo, ang lagi nating intindihin kung ano yung hinihingi ng transaction. So, let's go to the adjusting entries. Yan, may sagot na ito. So, basahin muna natin. The accountant estimated that 15% of the accounts receivable could be uncollectible. Pag sinabing could be, meaning possible siyang hindi mo na makolekta. Possible pa lang. Hindi pa dinedeclare ni accountant na hindi na siya makokolekta. So, since possible pa lang, ang standard entry natin kapag ganon, magre-recognize of course tayo ng expense kasi possible na hindi mo siya makolekta at maglalagay tayo ng allowance for that particular possible na uncollected receivables. So, ang tawag natin doon ay allowance for doubtful accounts. So, standard entry natin yon. Ang bad debts expense, papasok siya sa expense pa rin. Pero ang allowance for doubtful accounts ay asset. So, papasok siya sa asset, pero naka-credit account siya, meaning contra account siya ni accounts receivable. Naka-under lang siya lagi kay accounts receivable, kagaya ng binigay natin dito sa chart of accounts. Nasa baba lang siya ni accounts receivable, pero contra account siya. Meaning, kapag napatunayan na uncollectible ito, pwede na natin direct na ibawas si allowance. Wala nang allowance kasi hindi na siya doubtful. Proven na siyang uncollectible. So, babawasan din natin ang ating accounts receivable. Kaya siya naka-contra account. Ibabawasan natin siya sa AR natin. Okay, so since 15% daw na accounts receivable yung possible na hindi mo makolekta, so we will compute first how much is that 15%. So, computation natin here. So, ang AR natin, ang total kanina ay 43,193. So, balik tayo sa unadjusted trial balance. Ayan, 43,193. So, ganun din sa adjusting entries, syempre natin. So, AR, 43,193. 15% yung possible na hindi makolekta. So, the 15% of 43,193 is 6,000 pesos, 478.95. So, kaya ganun yung naging amount natin. Okay? Again, yung entry natin, standard po yan kapag mayroong possible na hindi makolekta. Laging bad debts expense at allowance for doubtful accounts. Magka-relasyon sila. Okay? Magkaugnay sila laging dalawa. So, ang description doon, 15% could be uncollectible. As simple as that. And always remember, kahit anong klaseng ginawa nating journal, lagi dapat may reference number para alam natin kung saan natin siya babalikan. Okay? Next naman, 1 month of the supplies have been consumed for the month. Have been consumed. So, ibig sabihin, nagamit natin siya. So, ilan ba yung binili nating office supplies? Balikan natin yung transaction. Bought office supplies good for 9 months.
So, since natapos na nga sa September 2021, nagamit na natin yung pangbuong September 2021. So, ang amount na yon, syempre, i-divide natin for the month. Kahit ba sabihin mong nabili mo siya ng 4, ang count na yan is 1. Okay? Pag 4 kasi nag-start, automatic, parang isang buwan na rin siya naubos. Okay? Hanggang 28 na rin siya. So, that is 26,000. So, balik tayo sa computation. Computation natin. So, meron tayong 26,000 na offer supplies. So, since 1 month lang yung nag-expire or nagamit natin, kunin natin yung value niya per month. So, 26,000 divided by 9 months. So, ang per month natin na expense for office supplies ay 2,888.89. So, yun yung gagawin nating entry. 2,888.89. Now, since nagamit na natin siya, hindi na siya asset, so babawasan natin si asset at nagkaroon tayo ng expense. Okay? Nag-incur ka ng expense or nagkaroon ka ng expense pero binawasan mo si asset kasi nagamit mo na siya. Hindi na siya asset. Okay po? So, the description is 1 month of office supplies have been consumed. As simple as that. Next, rent for this month has already expired. So, same nature with office supplies. Si rent naman ay nagamit na natin yung isang buwan hanggang end ng September. So, ang value ng ating prepaid rent, so balik tayo kay unadjusted trial balance, si prepaid rent ay 80,000 pesos. In-acquire natin siya good for 6-month rent in advance. So, 6 months na yung advance payment na binayad natin. So, from 80,000, let's divide it by 6. Para makuha si per month. So, 80,000 divided by 6. Ang per month natin na expense for rent ay 13,333.33. So, ayun siya. 13,333.33 at meron tayong expense kasi nga nagamit na natin siya, so hindi na siya asset. It is no longer our asset but an expense. Yung for the month lang naman na yun. So babawasan natin yung prepaid rent natin. Okay? Next is D. Services to be performed on September 30 has been earned. So, di ba meron tayong na-receive na advance payment? Kailan nga ulit yun? Balikan natin. Ito, 18. September 18, nakatanggap ka ng advance payment. So, sabi dito, na-perform mo na daw siya or na-earn mo na daw siya. Okay? So, since na-earned na natin siya, wala ka ng utang ngayon kay customer. Okay? So, dahil wala ka ng utang kay customer, babawasan na natin yung utang mo, which is the unearned service revenue. Kasi hindi naman cash yung utang natin. Ang utang natin ay yung service revenue. Kaya siya unearned. Okay? Dahil na-earn na natin siya or nagawa na natin siya, babawasan na natin si unearned. So, debit unearned service revenue. At since nagawa na natin yung service, tsaka lang tayo magre-recognize ng profit. 'Di ba? According to sa rule natin, recognize an expense, pero wag tayo laging nagre-recognize ng revenue. Okay? So, how much is that? 32,000. So, yun lang din naman yung amount na na-incurred natin. Kung magkano lang din po yung binayad natin. So, next naman po ay letter E. Employees were paid on 16th and 30th day of the month. So, nagbayad na tayo ng 16 ng employee natin. Since ang 30th, i-assume natin na nag-fall ng Sunday. So, since nag-fall po siya ng Sunday, hindi Friday, so hindi natin siya mababayaran. Okay? So, dapat may record pa rin natin yung expenses for that particular month. Diba? Sabi nga sa matching principle, if you recognize a revenue, there should be an expense. Nakasama na yon. Okay? So, since may na-record tayo na revenue, dapat may record tayo na binayaran dapat natin si employee for this particular month.
So, dahil hindi natin siya na-record, i-adjust natin siya. So, how much is that? So, since tatlo lang naman ang dance instructors natin, as mentioned earlier, so 3 times 8,000 ang rate nila each per cut-off. So, 8,000 times 3, that is 24,000 po ulit. Okay? So, meron po tayong salaries expense at merong salaries payable. Bakit po salaries payable? Kasi hindi na po natin siya mababayaran for the month kasi nga nag-fall ang 30th ng Sunday. So, walang office hours. Walang working hours. Ang working hours po kasi ay Mondays to Fridays. So, since ang 30th ay Sunday, hindi siya nabayaran. So, magiging payable natin siya. In reality, sa mga cases naman, ang nangyayari sa atin, ina-advance payment naman. Okay, nag-a-advance payment naman. Pero dito sa case kasi natin, hindi natin siya nabayaran. Kaya, meron tayong utang ngayon kay employee natin. So, salaries payable. Okay? And last po, itong depreciation. Medyo marami-rami kasi yung i-depreciate natin. Ang mga tatlo lang pala yung i-depreciate natin. Okay? So, next po is assets in the PPE are depreciated for this month with a salvage value of 3,000 pesos for furniture and fixtures office cabinet with 5 years estimated useful life, 800 pesos for furniture and fixtures mirror with 3 years of useful life, and 8,700 for dance equipment with 10 years of useful life. Okay? So, since we already have this amounts for the salvage value or the estimated residual value, so leless na lang natin siya or kukompute na lang natin siya using the straight line method. Okay? So, first, we identify how much is our depreciation expense for the month. Okay? Paano natin siya kukomputein? So, punta tayo sa computation natin. So, ang unahin nating compute ng depreciation ay yung furniture and fixture office cabinet. So, ang value ng office cabinet natin ay 18,000 pesos based on our unadjusted trial balance here. 18,000 pesos. So, 18,000 pesos minus yung given nating salvage value or the estimated residual value na 3,000 pesos. So, we have a total of 15,000 pesos. And we will divide that on our given estimated useful life na 5 years. So, ang depreciation expense natin for the particular month of September is only 3,000 pesos para sa office equipment, or office cabinet, furniture and fixture office cabinet. Sa mirror naman po, ang value natin ng mirror ay 9,088 based sa ating unadjusted trial balance minus ang ating salvage value na 800, so for a total of 8,288, at divide natin sa estimated useful life na 3. So we have depreciation expense for furniture and fixtures mirror na 2,762.67. Okay? Next naman po is ito. Ang ating depreciation expense for dance equipment. So, dance equipment, ang value ay 44,000 based on our unadjusted trial balance less the salvage value of 8,700 for a total of 35,300 pesos. At ang ating estimated useful life, di pala natin na isama sa computation. Estimated useful life na 10 years. So, ang total natin, 35,300 divided by 10 years. So, that is 3,530 pesos. Okay. So, yun ang i-reflect natin dito. So, fixed naman ang ating entry. So, kapag mag-allocate tayo ng depreciation, ang standard entry natin, depreciation expense, debit, and credit accumulated depreciation. Nagbabago-bago lang po based sa kung ano at kung anong part ng asset or anong asset ang i-allocate natin ng depreciation. So, this part, yung unang depreciation natin, ang inallocate natin ay furniture and fixtures office cabinet. So, in your case, dapat po ito ay nakabuo.
Shortcut lang natin dahil hindi na kasya doon sa cell. Okay? So, next naman, ito naman. Another entry, pero for mirror naman siya ng furniture and fixture. And another entry for dance equipment. Again, standard po ang ating entry kapag nag-allocate tayo ng depreciation. Lagi pong magkadikit si depreciation expense at accumulated depreciation. So, since we're done already with the adjusting entries, we will now reflect these changes on our adjusted trial balance. So, kanina kasi unadjusted. So, ngayon naman adjusted trial balance na nailagay natin sa worksheet. Worksheet na yung direct na paglalagyan natin na to. So, worksheet tayo pupunta. So, ito na yung trial balance natin kanina na na-compute natin. Now, i-reflect na natin si adjusting entries dito. Okay? Yun din yung nilagay natin dito kanina. Kung debit siya, si bad debt expense, so pagdating sa worksheet, dapat naka-debit din si bad debt expense. Ayan. Debit itong side na ito. Credit itong side na ito. Okay? So, i-reflect lang natin siya sa adjusting entries natin para makuha natin yung total. And we will compute the adjusted trial balance. So, makakompute lang natin si adjusted trial balance based dito sa trial balance natin to adjusting entry. So, paano po natin siya gagawin? So, enlarge na natin itong cell. Since hindi na natin kailangan itong Word file, enlarge na natin yung Excel file para kita natin siya lahat. Ayan. So, kung meron tayong cash, nung trial balance natin, nung unadjusted trial balance natin, pero hindi naman tayo nag-adjust sa kanya, so same pa rin yung magiging amount dito sa adjusted trial balance. Sa accounts receivable, ganun din, wala naman tayong na-i-adjust, so same pa rin yung na-reflect natin. Sa allowance for doubtful naman, wala namang previous amount, so ang i-reflect natin ay yung nangyari sa adjusting entry. So, nagkaroon na ngayon siya ng amount. So, yun yung purpose niya, kaya natin siya inilagay dito sa chart of accounts natin. Ito namang prepaid rent natin, kung mapapansin nyo, sa unadjusted trial balance natin, nakadebit pa siya na 80,000 pesos at sa adjusting entries natin, may credit tayo na 13,333.33. Since ang prepaid rent po natin ay debit in nature, nabawasan siya dahil nga nagamit na natin yung rent for the month, na-consume na natin siya. So, plus, tas ito ay minus, di ba? So, meron tayong 80,000 minus 13,333. Nandito pa rin siya sa debit side. Bakit po nasa debit side pa rin po siya na adjusted trial balance natin? Kasi asset po si prepaid rent. So, again, lahat ng assets, expenses, and withdrawals, lahat yan dapat debit. So, yan. Maliban na lang kung loss po natin siya. Okay? Next is office supplies. Ganon din. Debit talaga siya. May nabawasan tayo dahil nag-adjust tayo sa adjusting entries natin ng 2,888.89. So, naging 23,111.11 na lang yung ating ending balance. So, ganun lang yung gagawin natin. Reflect lang tayo ng reflect hanggang ma-meet ulit natin yung total ending balance natin for adjusted trial balance na 1,287,964.62 na ending balance. So, nireflect lang natin yung changes na inadjust natin for the month of September. Now, since we have already computed the adjusted trial balance, lahat ng mga ending balances natin, compute na natin yung income statement at balance sheet natin. Again, for the purpose of doing this worksheet, ang template natin is naka-debit credit side pa rin. May 2 columns pa rin siya. So, since nasa income statement column tayo, so, ang gagamitin natin lagi kapag income statement, we need to compute the profit of the business using the service revenue and the expenses. So, kung mapapansin nyo, ang nakaalagay lang dito ay service revenue at expenses. Okay? So, ang service revenue natin, reflect lang natin sa baba. At i-total natin yung total na expenses, which is 92,593.84. So, para makuha natin si profit, let's get the difference of this
totals. So, from 133 na service revenue, so less natin yung 92,593.84 na expenses. So, ating profit na na-declare here for the month is 40,599.16 pesos. And ang ending balance natin is, pag pinag-plus natin siya, dapat balanse pa rin. Kasi we are using the worksheet. Pero, if we will use the template, yung binigay ni ma'am sa inyo last time, wala nang ending balance. Ang kailangan lang natin makuha ang ending ay yung net income natin. Ito yon, the 40,599. Yan yung net income natin. Kasi yung format last time, di ba, ganito siya. Lagay natin sa gilid. Lalagay tayo ng heading. The heading is Lapuz Dance Studio. Income statement for the month ended September 30, 2021. So, meron tayong service revenue, yung loss natin, profits or loss, increase ng profits or loss natin. Ito, operating expenses pala. Operating expenses. Tapos gross profit. Tapos yung additional net income or loss natin. At yung ating net income. Additional income or loss natin. Ayan. So, ang service revenue natin for the month, service revenue natin ay 133,193 pesos. So, meron tayong operating expense na total which is 92,593.84. So, ima-minus natin siya para makuha natin yung gross profit. So, minus. At since wala naman tayong additional income or loss, so, standard siya. Na 40,099. So, ganyan lang yung format natin kapag ginamit natin itong standard na to. Ito kasi nasa worksheet tayo, kaya ganito lang siya. Okay? So, balance sheet naman, para malaman natin kung tama yung na-compute nating profit, i-verify natin siya sa balance sheet. So, paano natin siya gagawin? Ang kukunin lang po sa balance sheet from cash hanggang withdrawals. Okay? From cash to withdrawals, nandun yung balance sheet natin. So, reflect lang natin, total lang natin lahat ng debit, total lang natin lahat ng credit. So, since mas mataas ang amount ng ating nasa debit side, so nasa kabila natin siya i-reflect. So, 1,195 and 370 pesos 0.78 minus 1,154,771.62. So, ang total pa rin ay 40,599.16. So, kapag hindi ganyan yung total natin ng worksheet natin or ng profit natin sa balance sheet, so may mali ka. Either sa balance sheet ang mali mo na computation or nasa income statement. So, please be very careful sa pag-compute po ng mga amount kasi baka umulit tayo from the very beginning, from the general journal or from adjusting entries. Kung tama naman si trial balance natin, so baka kay adjusting entries tayo may mali. So, ang uulitin natin ay adjusting entries hanggang adjusted trial balance para makuha natin yung mga amounts dito. Kasi ang amounts ni income statement at balance sheet, galing po yan dito sa sa adjusted trial balance. Okay, again, dapat pareha sila ng profit amount. Okay? So, i-reflect lang ulit natin yung total using the worksheet preparation. Pero kung gagamitin natin yung standard format, so copy natin tong format na ito. So, ang gagawin naman natin ay balance sheet.
So, since ang balance sheet nagbabago-bago every month or every period, so as of lang siya. As of. Ay, na-update pala siya. Na-update lang. Hindi siya nagbabago-bago. Ang nagbabago-bago yung income statement kaya na nakalagay for the month ended. Kasi para lang siya sa month na yon. Ang balance sheet natin, nag-update lang siya every now and then. So, as of ang lalagay natin. As of September 30, 2021. So, dito, ang ilalagay natin ay mga value ng assets. So, meron tayong assets. Ang assets natin ay itong mga ito. So, copy lang natin yung assets natin. Assets. Ayan. So, tanggalin na natin yung assets. Then, next is liabilities. Ang liabilities natin from accounts payable hanggang unearned service revenue. Ayan. Next is owners equity. So, baba pala natin ito. Yan. Kasi dito, meron pa tayong total assets. Total liabilities. Oops. Total liabilities. Yan. At sa owner's equity natin, ang ilalagay natin, of course, ang ating capital and withdrawal at ang ating net income. Total, then net income. Okay? So, ayan. So, compute din natin siya. So, lipat nga natin para hindi tayo malito. Dito natin ilagay sa medyo tabi. Ayan. Okay. Oops, bakit may ganong line doon? Okay. Ay, ano nangyari? Ayan. So, let's compute the amounts allocated for each. Unmerge natin ito. So, extend natin yung cell para magamit natin siya. Ayan. So, ang cash natin, dito tayo maglagay. Ang cash natin ay, balik tayo sa unadjusted trial balance. Ay, adjusted trial balance pala. Ayan. So, cash, input the amount of cash, accounts receivable, allowance for doubtful accounts. So, i-copy na lang natin yung nasa worksheet. And prepaid rent. So, baguhin lang natin ito. Ito ay black. Office supplies for return fixture. Accumulated depreciation kasi naka-credit. So, balikan natin yon. Then, furniture and fixture mirror. Accumulated depreciation. Mirror. Dance equipment. At accumulated depreciation dance equipment. Ay, nasa na tayo? Ayan. Okay. So, i-highlight lang natin ng red lahat ng mga contra accounts para hindi tayo malito. So, yan ay less. Lahat ng mga naka-red ay less. Dapat yan sila.
Okay, so ang total assets natin, dito natin siya ilagay. That is, so from cash plus AR minus yung contra account plus yung prepaid rent plus office supplies plus furniture and fixture cabinet minus accumulated plus yung furniture and fixture minus accumulated plus dance equipment minus accumulated. Total of 1 million. So, yan yung total assets natin. Ang liabilities natin, compute din natin. So, balik ulit tayo. Liabilities. Accounts payable. Alright, so compute the total liabilities. So, sum na lang natin kasi para-parehas lang naman sila. So, this is the total liabilities. Yan. So, ang ating owner's equity, copy din natin from adjusted trial balance. So, meron tayong capital. Then, meron tayong withdrawals. At, total muna na natin. So, si withdrawal, red natin siya kasi less siya. So, 1 million less 5,000 pesos withdrawal plus yung net income. Plus natin yung net income. Kay net income. Ayan. Net income or loss ito. Net income or loss. So, since net income yung ating na-incurred, so plus natin siya. Plus, ayan, meron tayong 1,035,599.16. So, pag tinotal natin to, dapat pareha siya. Total liabilities and owner's equity. So, following the format, of course, so dapat natin siyang parehas. Dapat balance tayo ng makukuha dito. Ayan. So, balance naman tayo, right? So, meron tayong nakuhang balance sa balance sheet na 1,174,599.16. So, ito yung format na standard. Pero since nasa worksheet tayo, ganito yung ginawa natin. Okay? So, ayan ang ating worksheet preparation from the Baby Lapuz Dance Studio for September 30, 2021. Sorry, this is 2021. Or baka 2020 talaga siya. So, since 2021 yung nasa record ko, pakibago na lang. Lahat dapat 2021. Or mag-anchor siya sa lahat. Okay. So, wala nang bearing naman itong ledger, yung title natin kasi si ma'am naman ang may gawa niyan. Okay, so that's all for this video. Yung reflection natin sa ledger, gagawin natin siya. So, from the adjusting entries. So, before we finish the video, so I guess, we need to finish first all of the requirements. So, ang requirements lang naman sa pagsagot natin hanggang balance sheet lang tayo. Pero tapusin na natin siya hanggang post-closing trial balance para mas maintindihan natin yung concept niya. So, i-update natin sa ledger lahat ng mga nagamit natin. So, lahat ng mga na-adjust natin, ang date na yan, September 30. Okay? So, allowance for doubtful accounts, punta tayo sa adjusting entries. So, ito yung description. Copy lang natin yung reference number niya. Okay, so that is a credit. Oops. So,
So, copy lang natin ulit. Credit. So, ang balance, magre-reflect lang din siya. Ano pa ba yung mga kailangan natin gawin? Ito pa, accumulated depreciation ng office equipment. So, September 30, balik tayo dito. Ito yon. Okay? Accumulated depreciation yan. So, bawasan lang natin yung font para mag-cash siya. Adjusting entries, accumulated depreciation. So, ito yon. Ay, sorry. Reference number pala tayo. Accumulated depreciation for office equipment, 131. So, yung ating adjusting entries, 3,000 pesos. So, ang balance niya, ganun pa rin. Dito naman tayo sa mirror. 30. Accumulated depreciation. Ng mirror natin. So, copy lang natin lahat ng account number. So, since ito ay credit, so credit po natin siyang ilalagay. Ayan. And last, for the dance equipment, adjusting entries natin. Ang dance equipment. Accumulated depreciation. Then, ayan. Reflect lang natin. Dito naman tayo sa payable. So, September 30 ulit. Salaries payable. Punta ka lang ulit doon. Copy mo lang yung description. Oops. Copy lang natin yung sa salaries payable na reference number, yung kanyang amount, and the total. Okay? So, yung telecommunications payable, bakit kayo hindi nag-reflect ito? Copy lang, balik tayo sa general journal. Telecommunications payable. Wala kasi nakalagay. Yan ang nalagyan kanina. Balikan nga natin. Receive a bill. Bill from PLDT. Yan, para mag-reflect lang sa ledger. Ayan. Next, wala naman tayong na-adjust na capital. Wala pa tayong na-adjust na revenue. Sa rent, meron. So, September 30, rent expense. So, debit lahat ng rent expenses. Balance. Ayan. So, hindi pa siya final. So, tatanggalin na natin yung red. So, office supplies expense. Meron din tayong adjustment na nagawa. So, punta ka lang sa adjusting entries. Office supplies expense. Copy natin sa reference number. So, hindi na siya masyadong mahirap kasi copy na lang tayo ng copy. Nakakahilo nga lang siya kasi kailangan accurate yung mapindot mong cell at hindi ka magkamali. So, advertising, wala naman. Telecommunications, yung ating depreciation, meron. Yan, September 30, depreciation. Yung furnitures and fixtures. Ay, sorry. So, copy lang natin yung kasi hindi natin na-identify dito kung ano siya. Depreciation expense, furniture and fixtures, office cabinet. Tama ba yung number?
Yung number pala natin na reference, baguhin natin siya. So, this should be GJ3. Bakit GJ3? Kasi nasa adjusting entries na tayo. GJ3. Lahat pala to, GJ3. GJ3. Lahat ng mga ginawa natin, GJ3. Lahat na nasa adjusting entries, page 3 na po yun. Kaya GJ3. Mali pa lang ating reference number. Sorry. Ayan. GJ3. So, dagdag lang tayo for mirror. Kasi hindi natin siya nailagay. Copy. Insert. Ayan. 5, 3, 6. This is 535. Ang dance equipment ay 540. Mirror. Let's change it for mirror. Ayan. September 30. Punta tayo sa mirror. Ayan. Mirror din to. September 30. Dance equipment naman. GJ3. Adjusting entries. So, copy lang ulit natin siya. So, ayan. Na-reflect na natin lahat ng nailagay natin sa adjusting entries. Now, we will make naman closing entries. So, sa closing entries natin, of course, let's delete this. Hindi natin siya kailangan. Palitan natin siya. Closing entries. So, nagko-close tayo. Lagay natin September 30. So, lahat na i-close natin, again, from revenues and expenses. So, unahin natin si revenue. So, originally, si revenue ay credit account. So, ngayon, ang gagawin natin, i-credit natin siya sa income summary. Doon natin siya i-close. So, create tayo ng income summary, which is 601. Service revenue is 401. So, ang debit natin, punta tayo sa worksheet, kay income statement. So, yun din yung income summary natin. To close, service revenue account. Yan. Next naman, i-close natin lahat ng expenses. So, originally, sila ay debit. So, i-credit na natin sila. Summary, 601. So, ang lahat ng expenses natin, copy natin from the worksheet. Bad debts expense hanggang depreciation expense. Sa closing entries natin. Yan. So, liitan lang natin ito para magkasya. Okay, so yung ating reference number, copy din natin. Closing entries. Yan. Okay. So, this is the close operating expenses account. So, copy natin lahat ng total ng expenses from bad debts hanggang doon sa depreciation expense ng dance equipment. So, total lang natin siya para makuha natin. Ayan. So, na-close na natin si operating expenses. Ang i-close naman natin na sunod ay yung ating income summary account. So, kapag i-close natin si income summary account, kapag meron kang net income, kapag net income siya, ito ay i-debit natin at naka-credit sa capital kasi dadagdagan natin si capital. So, debit
Income summary. And credit Lapuz. Si withdrawal pa pala. Si withdrawal. Si withdrawal na lang muna. Lapuz withdrawal. To close. Withdrawals account. So, income summary, 601. Withdrawal is 305. So, copy lang natin ang amount ni withdrawal sa worksheet. 5,000 pesos. So, yun yung income summary natin. Next na, i-close na natin ang income summary account. So, income summary at Lapuz Capital. Again, ganito ang entry natin kapag net income ang na-incurred natin at hindi net loss. Pero kapag net loss, otherwise siya. Naka-credit si income summary, naka-debit si Lapuz Capital. So, since net income ang na-incurred natin, so naka-debit si income summary. To close income summary account. Okay, 601, 301. So, how much is the total? So, makukuha lang natin siya dito. Kung magkano yung income summary natin sa service revenue minus yung debit, yung ating income summary for expenses. So, yun yung total income summary natin. Kung mapapansin nyo, ito yung total ng net profit natin. So, yun na yung hack doon. Yun yung magiging total ng net profit natin. Yung mako-compute nyo sa income summary account. So, yan. Meron na tayong closing entries para sa service revenue hanggang income summary account. So, i-reflect din natin yan, of course, sa ating ledger kasi ito ay na-journalize natin. So, balik tayo sa ledger ng revenue. Dun kasi dito sa revenue muna. So, merong September 30. Closing of service revenue account. So, this is GJ4 kasi pang-apat na siya. So, ito yan. 101,193. Para balik tayo doon sa closing entries natin. Bakit kaya ganon? 133,193. Ba't dito 101,193? Meron tayong hindi na record. Hindi natin na-reflect pala yung sa adjusting entries natin na service revenue. Ito, 'di ba? Hindi tayo magbabalanse nito. GJ3 muna. Punta tayo sa adjusting entries. Meron tayong service revenue doon. Kaya pala hindi tayo nagbabalanse. Ayan, 133,193. Ayan. Yan. Tsaka na tayo mag-next ng closing entries natin. 30. Closing entries. To close service revenue account. So, this is GJ4 na. So, same lang siya ng amount natin doon sa total kasi i-close na natin siya. So, dapat maging 0 na ito kasi nga i-close na natin. So, kapag 0 na, meaning panibagong service revenue na naman for next cut-off, for next month. Next, yung expenses naman. Next ay expenses, GJ4. So, kabaliktara naman siya. Rent expense. Asan pala yung bad debts natin? Hindi na ilagay si bad debts. So, ilalagay na lang natin si bad debts natin. So, 0 na siya. Ito pala ay iba na yung number niya. Dagdag natin si bad debts. Yan. Bad debts expense. Si rent expense, siya ay 505. So,
So, baguhin na lang natin to. 505, 510, 515, 520, 525, 530. Ayan. Si bad debts expense, na-incurred natin siya sa adjusting entries pa lang. So, natin siya kukunin. GJ3. So, ito, sa closing entries natin kukunin. The amount of this one is 6,000. So, 0 pa rin siya. So, dapat magiging 0 na yung amount ng mga na-compute natin. GJ4. Oops. Office supplies expense. So, ganun lang siya. Gagawin natin hanggang matapos tayo sa pag-reflect natin dito sa closing entries natin. $400. Dapat lahat sila ay magiging 0. Salaries expense na 48,000. So, meron tayong hindi na i-reflect dito. Insert natin siya. Nung adjusting entries natin. Ito, salaries expense. Hindi natin siya na i-reflect. Dapat talaga na i-reflect kasi hindi tayo magbabalanse. Yan. Okay, so 0 na siya. Telecommunications expense. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan. 5,000 pesos. Next, utilities expense. GJ4. Closing entries, 70,200. So, ayan, 7,200. Depreciation expense. Ng office cabinet. Yan, dalawa na lang bago tayo mag-proceed sa post-closing trial balance. Oops. Okay, so since we're done already with the reflection of your closing entry sa ledger, move na tayo sa post-closing trial balance. Medyo matrabaho lang talaga ang pagbo-bookkeep or reflect natin ng mga financial information, kaya dapat naka-formula na tayo para hindi tayo mahirapan sa mga susunod na month, sa mga susunod na period. Okay, so since we're done here, we will now do the post-closing trial balance. So, ang post-closing trial balance natin, post-closing trial balance. Ang gagawin na lang natin hanggang kay withdrawals na lang. So, hindi na natin ito isasama. Hanggang kay withdrawals na lang, pero i-reflect natin yung computation ng capital natin. So, paano natin babaguhin si capital? Pulik tayo doon sa balance sheet computation natin ng capital. Yun ang ikakopyahin natin. Sa worksheet preparation, may balance sheet computation tayo ng capital. So, total owner's equity. So, yan yung ikakopy natin.
Ano pa ba yung nandito? Meron pa tayong allowance for doubtful accounts na hindi nare-reflect. So, balik tayo sa worksheet natin. Ayan. Copyhin natin yung nasa worksheet na balance sheet natin. Yun lang din yun. Ay, dapat sa unadjusted trial balance tayo kokopya. Okay. Ayan. Prepaid rent. Copy lang tayo ng copy, ng copy, ng copy. So, hanggang dito, ayan. Wala na tayong unearned service revenue. At wala na pala tayong withdrawals. Hanggang capital na lang tayo. So, balance na siya. Okay? Again, yung amount na nakuha natin dito sa post-closing trial balance ay galing po yan sa unadjusted trial balance. Ang nabago lang po, wala ng withdrawal at wala ng service revenue hanggang sa ating expenses. Ang capital po na-update na kung ano po yung balance na na-compute natin sa balance sheet natin. Kasi naibawas na dito yung withdrawal at nai-add na natin yung net income natin. So, balance na ulit tayo. Alright, so we have a long discussion about this topic. So, naka-isang oras mahigit ata tayo ng discussion. So, para lang matapos natin hanggang post-closing trial balance. Pero your assignment is hanggang balance sheet preparation lang sa worksheet. Okay, so I hope you understand what we have discussed on this comprehensive problem. So, I hope you learned something from Baby Lapuz business, which is the dance studio, the preparation of general journal, ledger, unadjusted trial balance, adjusting entries, worksheet preparation, closing entries, and the post-closing trial balance. So thank you so much for listening. Have a great day. Thank you.